Hi Robert! Dito na tayo ngayon sa Madame Tussauds. So makikita natin maraming artista, celebrities from Hollywood and other countries. Hi Robert! Dito na tayo ngayon sa Madame Tussauds. So makikita natin maraming artista, celebrities from Hollywood and other countries. Medyo mawa pa. Subukan na natin. So kaya natin mga itsura nila, tingnan nyo man. Kumusta naman ang Jumanji? Oh, kumusta? Mag-hi ka naman sa mga madems ko dyan. Sabihin mo mag-subscribe sila sa channel ko. Wala ka bilisan mo! Sinong sasalita? Mga ma'am, nandito rin siya. Hindi ko naisip na mag-meet kami dito pa. Okay? Ang liit lang ng Pilipinas. Silang isa lang naman yun. Pero nandito ko siya na-meet. Let's welcome Pia Wardback! Gusto ko bakla, galing-galing mo. Pia, tumingin ka naman. Pia! Anong masasabi mo? Big na daw kayo ng jowa mo. Pia, tingin ka naman. Ulit ng mukha mo. Wala ka bang kulangan? Ni Pia! Oh my God! Kahit bato lang siya, ang ganda-ganda niya. So, shout out naman kay Feli Medina dyan, Ardian Medina, Arnold Medina, Mary Ann Ping, Amy Gundalian, Lily Cabanes, Gina Garcia, Diane Jareda, Princess Cabanes, Sophia Yap! Thank you so much for watching my videos! Guys, nandun siya lagi sa mga, lagi yung pinapag yung mga videos ko. Doon siya nag-work sa tabi ng Tungo Laboratory. So, kung gusto na siya makita, maganda rin siya katulad ko. Yeah.
course, is Miss Tabaw. Hi, Queen Elizabeth. Tell them to subscribe to my YouTube channel. This is the best Queen of England. Kita na rin kami ni Marilyn Monroe. Ang ganda ng dress.